Hi guys! Welcome to my channel! So ayan, nakasakay tayo ngayon sa TaLeTransco. So ito guys yung pinakabagong commuter's vehicle dito sa aming lugar, dito sa Albay. So para lang siya guys na maliit na MRT. So ayan, meron siyang automatic open and close door. So ayan, meron dito division din for social distancing. So, ayan yung daan, gabi na. So, on the way to our house. Ayan. Ginabi si Inday. So, ayan. Diba? Medyo high-tech din to guys kasi hindi ka na sisigaw ng para. May button dito guys na pwede mong pindutin in case na gusto mo nang bumaba. So look at the door guys. Bababa na si ate ko. The door is closing again. So yan, medyo may kalayuan pa guys yung bababa natin. So sa inyong lugar guys, ano naman yung bagong commuter's vehicle? Yan guys, malapit na kaming bumaba. Medyo may kabilisan magpatakbo si kuya. So, ayan guys. Since pababa na kami, I wanna say goodbye for the meantime and see you in my next vlogs. So, don't forget to